Mayad nga po Palawan, ako po si Jay Zabanal at ito po ang Boses ng Palawan. Patuloy po na tumataas ang local transmission ng coronavirus disease 2019 sa Puerto Princesa. Sa pinakahuling datos kahapon, pumalo na po ng 50 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa Puerto Princesa at inaasahan po na patuloy itong madadagdagan. Kaugnay po ng usapin na ito, makakasama natin si Dr. Dean Palanca, ang Commander ng Incident Management Team ng Puerto Princesa. Doc Dean, magandang hapon. Welcome po sa Boses ng Palawan. Okay, magandang hapon kasama ni Jay at magandang hapon naman sa mga nakikinig sa atin sa Boses ng Masa. Good afternoon po. Maraming salamat po sa pagpapaunlak po sa atin ngayong hapon. Doc, 50 active cases and rising. Kumusta po ang contact tracing natin sa ngayon? Okay, 50... magiging 50 plus 28 yan. Nako, 78 na ibig sabihin by kapag nilabas yung data ngayong hapon. I think kasi parang binigyan lang ako ng heads up namin. Na kasi nagtest kami ng 52, 52 collections. Sa 52 na 'yon, 47 ang positive doon sa RT-PCR. Nako. So yung kalahati nun, nailagay na dito sa 50 at saka yung natitirang 28 ay ilalagay pa lang I think mamayang hapon. So kung titingnan mo, yung 28 ipa-plus mo na lang sa 50 which is 78. Ngayon, ngayong umaga, nag-collect na naman kami ng swab ng almost 50 yon. So makikita mo na in-expect ko by maaari siguro bukas, nasa 100 mahigit na tayo, no? By tomorrow, nasa 100 plus na po ang cases ng COVID sa Puerto Princesa na local transmission. Maaari yun. Maaari kung susundan ko yung testing na ginagawa ngayon ng kasi mataas din kaagad yung sa 52 namin, 47 yung positive doon at yung bukas sa 50 yung tinest ngayon. So sabihin mo na lang nakalahati lang dyan na mag-positive, hindi na sa 100 din kaagad yan, Pero hopefully sana hindi naman sana ganun. Sana konti lang yung magiging dagdag nating kaso by tomorrow. Pero as of mamayang hapon yan, aabot yan ng 70 plus yung ating mga nagpositibo. Confirm na to. Confirm RT-PCR test po. Hindi ko pa po sinasama dyan. Kasamang dyan yung mga nagpositive sa saliva test natin, ha? Hindi pa dyan kasi lampas 10 na rin yun kasamang J. Pero kasi yun, hindi yun sinasama sa data ng DOH. So, hindi yan nakalagay dito. Pero pwede namin ilagay yun. Gawan ko lang siya ng data talaga. And then out of that na... Putang ko lang po kayo, Doc, mabilis, no? Yung saliva positive, saliva RT-PCR positive po natin ng mga patients, sila po ba isa sa ilalim pa sa RT-PCR na test? Kasi karamihan dito ang ginagawa namin is mga yan. Sabi natin, yan yung mga asymptomatic ng ibang na saliva natin. So... I think hindi na, no? Kasi RT-PCR na yan, positive ka sa saliva. Once na positive ka sa saliva, RT-PCR, it's almost certain na COVID na rin yung iyong problema, no? Maaring hindi na, tapusin na lang niya yung 14 po na araw na pagpapagaling ko doon. Yes. Okay, so yung iba po sa ngayon, maliban sa positibo sa RT-PCR, sa saliva RT-PCR, meron pa rin po bang mga hindi natetest na antigen positive? Right now, yes. Siguro hindi bababa sa 160 pa ang hindi natetest. Siguro mga ganun ang bilang ko. Yes po. So dadagdag pa yan, So expect mo by end of this week hanggang next week, mataas talaga yung cases natin dito sa Puerto Princesa, no? At baka lalong maghigpit pa ang Puerto Princesa kung ganyan kataas yung kaso natin. So baka hindi lang ganito yung higpit natin na 5 barangay ang naka-lockdown. Pwedeng sabi nga natin, baka madagdagan o kung hindi, maghigpit talaga sa buong area ng Puerto Princesa. Okay po. Pag-usapan natin ngayon ang atin pong mga facilities. Napupunuan na po ba yung mga quarantine facilities natin at mga ospital considering ito pong dami ng cases na meron tayo? And sa naririnig namin impormasyon, meron pong mayroong mga mild symptoms na yung iba ay kailangan talagang ma-ospital at malagay po doon sa mga isolation facilities sa ospital. Yes po, right now po, hindi bababa sa 400 ang mga nandoon sa ating sa quarantine facility. at saka sa ating mga COVID isolation facilities, pinagsama ko na yon. And then yung 400 na yan, is, sabi nga natin, eh, at least mga kalahati dyan, or at least kalahati dyan, yung mga antigen positive, hindi bababa, ano. Others naman, yung ating mga close contact na tinitest pa natin, na kung sakaling mag-negatibo, yung una niyang test ay pinapauwi natin as ituloy ng home quarantine siya. And then itetest pa natin pangalawang beses pa yun. Ano. Where nasa 400, as of yesterday, nasa 404 ang number po ng ating admitted patients pinagsama sa isolation facility at saka dito sa ating quarantine facilities. Puno na po yan talaga, sir. Ngayon, may ginawa na lang kami na para magawa natin ng paraan. Ibig sabihin, yung isang kwarto na pangdalawahan, ngayon kung may kapamilya siyang close contact, parang nagdadagdag tayo ng bed, parang ganon. So, good for 2, pero naga+1 na kami ngayon right now para maipagkasya lang, lalong-lalo na kung kapamilya mo naman yon. Parang sabihin mo na lang, nagdagdag pa ng isang folding bed sa isang kwarto para ma-accommodate natin yung ibang kapamilya kung sakali, ano, kung pare-pare silang magkakasama naman sa kanya exposure. Pero puno na po talaga ang mga facilities natin, ano. At actually patapos na yung ating travel ban, di ba? Tama ba, Kasamang Jay? Patapos na siya sa 19. Padating na yung ibang mga ano, mga travelers na naman dito. So hindi natin sila pwedeng ilagay doon. Ang mangyayari, ilalagay natin sila sa ating mga other ano, no, ibang hotel na ano na, ibang quarantine. Ibig sabihin medyo private na quarantine facilities na po ito. Kailangan nating mag-ano doon, magdagdag doon, ano. So ayun, talagang almost puno na po siya. Dati tumatagal pa yung ating mga close contact ng at least isang linggo sa kanilang sa ating hotel. Pero ngayon, once na-test nila natin ng mga pang-limang araw o pang-anim na araw, automatic, kung negatibo yon, ay in-home quarantine natin for another 7 araw na monitoring sa kanilang bahay. So, ayun po. Okay. Yun right now. And then yung ating contact tracing. Sige po. Yung contact tracing natin, medyo madugo pa rin ngayon. Ano? Kaya nga, naghiling tayo din sa ating pamahalaan ng Puerto Princesa na madagdagan yung ating mga contact tracers. Kasi hindi kaya ng almost 20 lang, ano, 19 to 20. Actually, pati mga doktor natin, nagpo-contact trace na rin yun, tumutulong, pati mga team leaders ng contact tracers na hindi nila dati ginagawa. Ayun, manage lang sila, management. So, madadagdagan naman tayo at mag-hire yan ng mga ilang contact tracers yung ating city government para ma-augment itong kakulangan ng ating mga contact tracers. Kasi araw-araw, eh, almost nagtetest tayo ng antigen. Eh, araw-araw, hindi bababa sa, right now, hindi bumababa sa 20 ang nagdadagdag, eh. Oo, everyday yun, parang nagtetest po tayo. So, kung sakaling another family yun, another i-contact trace mo yun. Na ano siya, minsan, ang ano na lang, natatambakan na ng gusto, ang nangyayari minsan, hanggang first generation na lang ang pwede mong i-contact trace kasi may susunod ka na namang kailangang imbestigahan na pasyente. Hindi ka na makapalawak, hindi ka na makarating hanggang sa third generation na close contact, di ba? So, yun ang mahirap kung kulang talaga. So, hopefully, meron namang tulong na makakarating naman tayo. By this week, nandiyan na rin, ano? Meron yata kami mga ibang contact tracers na tumutulong po. Okay. Doc, nasabi po ninyo kanina na patapos na itong travel ban natin. Meron po ba tayong pakikipag-ugnayan or request na isinalang sa atin pong City IATF para i-request naman sa regional and eventually sa national na baka pwedeng pa-extend ng travel ban dahil na may surge kami dito sa Puerto Princesa? I think ano lang naman kasi ito, Sir Jay, ano, more on essential travel ang, ano, ang napapayagan natin pumasok. Kaya konti lang naman po sila na dumadating. Ano. Pero isasangguni ko rin to sa ating City Legal kung ano yung may others po bang way at ano yung ibang pwedeng gawin na pawalaan na itong ating travel ban sa patapos na po ngayong Abril 19. Yes po. Okay. Doc, sabi nyo kanina meron po tayong request na and possible na madagdagan yung contact tracers po natin. Malaki yung papel nila. Pero pag-usapan din po natin yung mga frontliners natin, yung mga doctors, nurses po natin, kumusta po sila and may plano po ba na magdagdag ng mga tao? Yes po, may may plans po magdadagdag tayo and hopefully pati doon sa ibang ating mga team na affected right now ay madagdagan natin yung tao. Kasi right now, kung sumatotal, binibilang ko nga ito, sir, no? Actually, nasa almost malapit sa 50 ang naka-quarantine sa atin sa IMT. Ngayon, dito naman sa EOC, sa opisina ni Sir Earl, nasa hindi bababa sa 20 ang naka-quarantine din sa kanila. So 70 po ng mga frontliners natin at contact tracers natin ay naka-quarantine din. Yes, hindi bababa sa 70 yan. Nandun yan sa ating quarantine facilities. Actually, kahit naka-quarantine yan, kung yung trabaho nila ay kaya nilang gampanan, pinapagtrabaho natin nila. Example is yung ating mga monitoring and surveillance team, yung ating mga travel team na kahit naka-quarantine ay pwede pa rin gamitin yung computer at yung cellphone, di ba? And then yung ating mga nurse na nandoon sa branch 2, under kay Dr. Eunice Herrera, nagtrabaho yan. Ibig sabihin, basta't close contact, basta't nagpo-protect na lang, kailangan magtrabaho. So, wag lang silang lalabas ng, ng area, no? Ibig sabihin, pwede pa rin. Sila yung magbabantay sa mga, silang nagbabantay at sila rin yung binabantayin sa galaw nila. Pero, sabi nga natin, may ibang mga high risk, kaya talagang nilagay natin sa ating quarantine facility. May iba kasi mga low risk. Yung mga low risk na yan, pwede yung magtrabaho basta naka-protect talaga, naka-protect sila sa kanilang sarili at sa exposure, hindi mag-expose ng ibang tao. At yung tinatawag natin, point to point lang yung kanilang mga pupuntahan at yung kanilang galaw. Walang masyadong kakausapin na other frontliners kung hindi naman kailangan ko talaga, no? Alam mo naman kasi pati dito sa atin sa IMT at EOC, meron na rin mga nagkasakit at meron na rin tayong mga confirmed COVID cases dito sa ating IMT, saka sa ating kasamahan dito sa mga frontliners. So, mahirap right now yung ating ginagawang trabaho. Nararamdaman yun ng buong team hanggang doon sa testing. Ang testing, almost 300 ang tinitest mo every day. Iba pa yung sinaswab mo na 50, iba pa po yun, Every day yun, nangyayari yun. At kaya nga, nagtingin na rin tayo ng mga dagdag na personnel. Kasi nakikita mo talaga, napapagod na yung mga tao natin. Lalo na dito sa mga testing area na may nahimatay na, may na-hospital na, may kahapon, meron na namang nahilo na naman sa aming frontliner doon na nagme-maintain sa testing area namin sa Skylight Convention. Mahirap talaga kasi kailangan mo magtrabaho ng dire-diretso na umaga hanggang hapon. Wala kang kapalitan and then naka-PPE ka pa, hazmat. Eh, mainit pa yun. So, ang isang kalaban mo dyan is maliban sa pagod, eh, dehydration. Hindi ka kasi pwedeng uminom ng tubig na naka-PPE ka, So, unless lang, kung may kapalitan ka, ikaw yung pang-umaga, tapos pang-hapon may kapalit ka. So, malaking makakahinga na ng konti yung iba nating frontliners, lalong-lalo na dito sa atin sa ginagawang testing na everyday nagtetest tayo. Dati kasi, nung hindi pa tayo ng problema, almost every other day lang tayo nagtetest ng tinetest na natin. Maliit lang, nasa 150, Maximum yun. Pero ngayon, umaabot tayo ng 300. 400. Actually, nung last week, nakakita ako ng data nila na 550 plus. Kaya sabi ko, sobra na to. Sabi ko, bawaan nyo yan kasi mamamatay kayo sa pagod niya, sabi ko. Kasi gusto nilang habulin yung mga close contact. Naawa din sila dun sa mga tao na dapat itest po talaga. Lalong-lalo na kung may symptoms, kailangan itest po kaagad sana. Gusto mong tulungan pero sabi natin na nasasacrifice na yung health, And then yung ating transaction. So anyway, andyan naman at tumutulong naman sa ating pamahalaan ng Puerto Princesa na magdagdag ng mga personal skills sa atin. At least meron pong mga reinforcements po na parating. Pero Doc, Yes, hindi po ba tayo, hindi po ba natin naiisip na yung gawin yung ginawa po ng mga frontliners sa Metro Manila last year na mag-call for timeout? Na ika nga ay maliban sa 5 barangay lang ang ipatupad na ang ECQ, ay isailalim muna ang Puerto Princesa sa ECQ hanggang sa mapababa natin muli yung mga kaso at makontrol po natin. Kasi kontrolado naman natin dati. Nagkaproblema lang tayo dito nung lumabas yung Reso 101 at natigil po yung quarantine. Kaya marami nakapasok, sinasabi nga natin na may dala. And of course, kailangan natin ngayon, ano yun muna? Pigilan muna yung posibilidad na kumalat po yung sakit. Actually, siyempre naisip din natin yan. Kaya lang, hindi ka pwedeng mag-time out kasamang Jay kasi maraming may sakit. Kasi nga, walang tutulong. Ibig sabihin natin, kami yung gumagawa ng trabaho. Wala namang ibang gumagawa niyan. So, kahit gusto mong medyo magpahinga muna ng one week, pero sino yung aasahan mo? Sino yung papalit sa amin pag nagpahinga kami habang nagkakasakit yung ating mga kababayan ng Puerto? Parang mali yun. Parang hindi yan ang mga talagang as a frontliner, hindi yan yung mga dapat na isipin namin. Talagang kailangang matulungan mo na yung mga may mga problema yan. So, siyempre gusto namin yan. Correct ko po yung, yung term po na nagamit ko. Hindi po time out sa inyo, kundi time out po yung community, yung ano, yung kumaga, wag muna tayong gagalaw, i-ECQ muna natin ito, wala munang flights, para makahinga po kayo, matapos yung kailangan po ninyong gawin at hindi po kayo nadadagdagan yung bigat po na kailangan po ninyong buhatin. Yes po. Actually, oo naman, maganda yan. Pero, sir, bago mo kasi ipagawa yan, kasi marami yung mga dapat na factors o mga things o requirements to consider before ka sabi natin, ECQ mo yung buong Puerto Princesa, no? So, kailangan yun. Iba. Hindi ang pinaka niyan is yung budget mo, yung tao na magagawa niyan, yung mga police na mag-implement ng mga checkpoints niya, at yung iba pang mga agencies na dapat tulong-tulong. Siguro kung up to the point na makita natin na talagang hindi natin uncontrollable na talaga masyado, pwede sigurong gawin yan. Parang sabi mo, last of the last yan, last card po yan. So sa ngayon, tinitingnan pa rin natin na may chance pa rin naman tayo na makabangon. Hindi po yung sabi nating wala na tayong chance po talaga. Kaya ito pero pwedeng in the next siguro mga 1 to 2 weeks malalaman natin kung may dagdag na paghihigpit pa tayo ang Puerto Princesa kung kinakailangan gawin siguro. Pero maganda yon kung kayang gagawin natin talaga ng gusto. Pero tingnan muna natin at saka meron kaming susunod pa yata ang i-request yan which is maging GCQ po ang ang Puerto. Pero kung ganitong pataas ang ating kaso, pwedeng ihiling muna hanggang MECQ na po yan, di ba? So modified ECQ yan, pwedeng mangyari. Kung nakikita natin lalong tumataas pa yung kaso natin, itest po natin na nagka-positive po. Pero sa mga susunod na araw niya, sir. Okay. Doc, huling katanungan ko po, bago ko po kayo hingan po ng mensahe. Meron na po ba tayong nai-request na pag-check ng virus na kumakalat po ngayon sa Puerto Princesa para malaman kung anong variant ang meron po dito sa atin, considering na napakabilis yata ng pagkalat this time ng virus na ito? Siguro oo, naggawa naman po tayo ng letter, at sinumiti. At siguro anytime now, hopefully in-expect natin na makapag-test po yung makapagpadala ng makasumiti ng sample ang nanggaling dyan sa ating mga personnel from the Hospital ng Palawan para matest po yan sa Manila, po. So yun, nandun din naman yun, at yun din ang gusto rin ng ating mahal na mayor na i-test itong mga nag-positive na to kung ito ba may variant o walang variant. Medyo kakaiba siya kasi sir ngayon Nung last year, karamihan ng mga may sakit, 70%, 60 to 70%, walang symptoms, asymptomatic, at 30% lang yung mga may symptoms. At mild pa yun, ubusipon lang. Wala kami talaga masyadong tinatakbo sa ospital. Eh, sa ngayon, after nito, pagkatapos January, February, March, pagdating ng March, eh, iba na po yung, iba na yung characteristic ni virus eh. Karamihan ng pasyente natin, nasa 60-70%, meron talagang simptomas. Nasa 20-40% lang yung walang simptomas. At nakikita na natin dito yung iba't ibang mga simptomas tulad ng may rashes lang, may lagnat, COVID na siya, nagsusuka, nagtatae, positive ng COVID, masakit lang ang ulo, mulong buong araw, may lagnat konti, COVID na rin. So, hindi yan natin nakikita yung mga characteristics na yan last year, no? So, for for testing din po talaga yan, kasamang dyan. So, maganda rin, at actually, at least naumpisahan, at mag-umpisa yan mamayang gabi. Yung basic lang, sabi natin, yung pag-usapan, yung ECQ po nito ng 5 barangay, Santa Monica, San Pedro, San Miguel, San Jose, at, tama ba, may naiwan na pa ako? San Manuel, oo, yung mga barangay na yan, na isa sa ilalim din sa CCQ, may mga checkpoints. Meron na rin po mga kasulatan dito kung anong mga establishment. Marami rin establishments talagang pwedeng mag-function pa rin. Pero karamihan dyan ay puro mga sa pagkain, sa ating mga inumin, yung mga things lang na yan, Pati may mga private company siguro na po pwede, So, siguro mamayang hapon, lalabas na rin yan yung ating pinag-usapan sa kanina sa City Mayor's Office kung ano yung mga guidelines pwede dito sa ating sa ECQ. Yes po. Okay po. Doc, hingan ko po kayo ng mensahe sa mga mamamayan ng Puerto Princesa sa gitna ng surge na nararanasan natin, and of course, ito pong mabigat na napasanin right now para po sa ating po mga frontliners sa Puerto Princesa. Yeah, oo. Siyempre, number one, para sa kanila, mag-iingat po talaga sila. Kahit na itong 5 barangay nasa ECQ, kung kayo nandyan sa labas, hindi ibig sabihin na hindi kayo mag-iingat. Talagang doble ingat kayo. Pero halos lahat naman ng barangay nasa 30, 30 barangays na ang mayroong mga cases ng antigen positive natin o yung tinatawag nating mayroong mga cases ng COVID suspect o yung mga probable COVID patients, 30 barangays out of 66, And then, mag-iingat talaga. Ang isang talagang pinakasasabi ko sa kanila, kung may simptomas, may lagnat, kahit ultimo lagnat na may konting sipon, magpa-check up. Ultimo ubo na lalong may lagnat, magpa-check up. Actually, kahit makatilang lalamunan mo na parang uubuhin ka, magpa-check up ka na. Usually, tinetest naman natin yan. Baka mamaya kasi, yan ay COVID. Lalo na kung may sukatae o sobrang sakit ng ulo. So, yung mga simptomas na yan ay medyo kakaiba pero maaring isang simptomas ng COVID yan. Kaya napaka-importante ngayon sa ating mga kababayan na kung may sakit kayo, huwag niyong sasarilin. Huwag isasarili. Kasi baka ibang sakit yan. Baka hindi trangkaso yan. Baka yan ang tinatawag at pinatatakutan natin na COVID infection. At ayaw nating mahawa ang ating kapamilya, lalong-lalo yung ating mga matatanda, ating mga senior citizen na nanay, o yung mga senior citizen na tatay o lolo't lola. Napakadelikado kasi sa kanila. Kaya alam mo naman na ngayong month pa lang ng Abril, 6 na kaagad yung namatay sa atin at halos lahat sa kanila ay mga nasa line of 5 pataas. At napaka-konti lang yung mga less than 50 years old, So, importante, mag-ingat talaga kayo. Pinakikiusap na po namin yun, At actually, kahit ganito yung mga nangyayari sa atin at may mga problema na rin kami sa amin, sa IMT, sa EOC, kailangan namin magtrabaho. Kahit na high risk po yung lugar namin right now, kami magkakasama, kailangan namin magtrabaho kasi wala nang, sabi nga wala nang... sabi natin, last line of defense na tayo, Ngayon, kung mawala pa kami, ano nang mangyari? Makawindang-windang na siguro tayo. Pero nagawa naman natin yung ating pwedeng gawin at pwede nating itulong. Pero yung kooperasyon talaga ng tao ay kailangang nandyan. Kaya nga, sana maramdaman nila at malaman nila na napakaseryoso, napakadelikado itong nangyayari ngayon sa atin. At yung minimum public health standard po talaga ay talagang susundin. Meron pa rin ako nakikita talaga na mga hindi naka-mask, minsan tinatanggal. Pero hopefully naman sana, halos lahat naman sana tayo ay sumusunod, lalo ng paggamit ng mask, lalo na kung may mga kausap po tayo. Mag-ingat po talaga kayo, kaya kami na yung nakikiusap sa inyo at magpa-examine kung may sakit po talaga. Huwag niyong patagalin po yun at mahirap na mamatayan tayo ng isang miyembro sa ating pamilya. No po? So, gagawin naman natin ang kaya natin. At tutulong naman po, nandiyan naman ating city government. Ano po, ang importante lang yung tulong at kooperasyon ni nanay at tatay sa kanyang mga bahay, sa kanyang barangay. Yun ang pinaka-importante kasi kung tulong-tulong talaga tayo, magiging cooperative yung ating mga tao dito, malaki ang chance talaga na mapababa natin yung kaso at hopefully dadating ang mga ilang linggo na bumaba ang ating mga cases. So yun lang naman ang ating hinihiling po sa ating mga population ng Puerto na tulungan nyo naman po kami kasi mahirap din, nakakapagod na rin ito, no? Kapagod, pero kailangan nating gawin at tulong lang galing sa inyo. Yun ay pakiusap na, hindi na kami nakikiusap na po kami sa inyo, tulungan nyo po kami. Yun lang po, kasama nyo siya. Maraming salamat po, Doc, sa pagpapanak po sa ating ngayong hapon. Ingat po kayo. Palayo po sa sakit and God bless po sa inyo at sa inyo pong team. Salamat po, kasama nyo. Maraming salamat po. Ayan po mga kasimanuhan, nakasama po natin si Dr. Dean Palanca, ang commander ng Incident Management Team ng Puerto Princesa, kaugnay nitong sumisipang kaso ng COVID-19 sa Puerto Princesa. Kung kikita naman po ninyo sa datos natin, 292 cases total and 50 active cases. Sabi ni Doc Dean, ngayong araw ay inaasahan na madadagdagan po ito ng 28. At bukas, posibleng madagdagan na naman po ng nasa 25. So bukas, inaasahan po natin na mahigit 100 na po yung active cases natin. At ito po ay local cases. Local transmission ng coronavirus disease 2019. Kanina po, kukwento na lamang po ako dahil nasabi na ni Doc Dean ang lahat ng dapat na sabihin at paalala. Kukwento na lamang po ako. Kanina habang ako po ay nagsuscroll sa social media, nakita ko po yung post kaugnay ng dami ng kaso ng COVID-19 sa India kung saan hindi na po kwarto yung sinishare. Kasi ngayon ang ginagawa sa Puerto Princesa, nagsishare po ng kwarto. Doon po nagsishare na po sila ng kama. Isang kama, 2 tao na po yung nakahiga. Yung nakita ko sa social media kanina, sabi ko, hindi na tama ito. Pero kapag iniisip ko yung nangyari sa Puerto Princesa, nakakatakot na hindi po malayong mangyari ito eh. Bakit? Kasi sa ngayon, alam natin na puno na yung mga quarantine facilities natin. Ang mga isolation facilities natin puno na. Sa panahon ngayon, hindi mo na titignan kung ikaw ba ay mayaman o hindi. Kasi mayaman ka man o hindi, hindi ka na makakakuha ng kwarto sa ngayon. Kung magkakaroon ka ng matinding komplikasyon kaugnay ng COVID-19 kasi puno na. Ilan lang ba yung ventilator na mayroon po sa Palawan? Bilang na bilang po yan. Ang magagawa natin sa ngayon ay makiisa at sumunod. Ako may tiwala ako sa Puerto Princesa City Government, lalo na sa mga frontliners natin, kasi nagawa nila ito dati. For the longest time, protektado tayo ng sistema at ng mga tao ng Puerto Princesa City Incident Management Team at lahat po ng mga kakibat na frontliners. For the longest time din po, wala pong nahawa sa kanila. Ngayon na lamang po ito nangyari. Ang ugat nito ay ito nga pong Reso 101 ng IATF na inilabas kung saan tinanggal po nila yung quarantine. Required yung RT-PCR pero walang quarantine. Pero nakita naman po natin yung iba na kahit na negatibo initially sa RT-PCR test, makalipas ang ilang araw ay nagpo-positibo. Ganun po kahalaga ito pong quarantine. Kasi kahit na hindi ma-detect or hindi ka magkaroon ng sintomas, basta naka-quarantine ka, lilipas yung mga araw. Ibig sabihin habang nandun ka sa quarantine facility, gumaling ka na sa sakit. At ngayon, ang 5 barangay ang isa sa ilalim sa ECQ at nariyan po ang posibilidad na buong Puerto Princesa isa ilalim din po sa ECQ kapag nagpatuloy po ito. Alam po ninyo magagawa natin sa ngayon, tayo po mga mamamayan, maliban po sa makiisa, dito po sa mga panawagan na wag mo na lumabas, practice social distancing, magpa-check po tayo. Ipaalam natin kapag may nararamdaman po tayo agad. Maliban po dyan, mag-ingay po tayo. Hilingin natin sa regional and national IATF na pakinggan ang local IATF natin na huwag muna magpa-uwi. Huwag po munang hayaan na magkaroon po ng mga biyahe ng barko o eroplano muna habang hindi natin kontrolado itong surge ng COVID-19. Gayun din po, hilingin din po natin na matutukan ito pong pagsiguro na lahat ng mga pinaka-apektadong ng ipatutupad na ECQ ay mabibigyan po natin ng tulong. Hanggat meron po tayong pwedeng iabot, iparating na tulong, gawin po natin yan. Sa mga komunidad natin, sa mga kababayan natin na maluwag pa rin po yung buhay. Sa kabila ng nararanasan po ng pandemya, ginawa nyo na po siguro ito nung nakaraang taon, baka kailangan po muli natin gawin. Kailangan po natin na i-extend po kung ano pwede nating ma-extend na tulong sa mga kababayan natin na pinaka-apektado. Ang panahon po na ito, uulit na naman po siguro yung nangyari po nung nakaraang taon. Ito po ay call to action para po sa iba't ibang mga organisasyon na mayroon po sa Palawan, sa Puerto Princesa, na muli pong magsama-sama para po labanan ito pong surge ng COVID-19 dito po sa Puerto Princesa. Sabi na po ni Doc Dean lahat po na mahalagang paalala. Ilalabas ngayong araw ito pong mga guidelines kaugnay ng ECQ sa 5 barangay. Standby po tayo. Pakinggan po natin yung ilalabas na guidelines. Sundin po natin at makiisa po tayo habang hinaharap po natin at pinapababa po muli natin ito pong kaso ng COVID-19 sa Puerto Princesa. Yan po muna para sa edisyon ng Boses ng Palawan. Ngayon pong April 16, 2021, ako po si Jay Zabanal. Matamang salamat kanindong tanan. Mayroon nga po, mga kasamanwa.